Kamusta mga suki? At ngayong araw na to ay mag-unbox tayo ng tatlong sapatos. Nakabili kami ng tatlong sapatos na matagal nang naka-stock at wala na rin kahon, kaya ang unboxing without the box ng tatlong sapatos, yun ang ating ibibideo ngayon. Itong mga sapatos na to ay mga pambabae, kaya abangan nyo at stay tuned sa ating gagawing unboxing ng tatlong sapatos na to na wala ng box. So see you later, stay tuned lang po. Ayan mga suki, andito tayo sa labas. Alam niyo ba kung anong oras na? Ang oras po dito ngayon ay alas 8 na ng gabi. Dami ng sasakyan, uwian na. Highway kasi itong lugar natin. Ayan. Maingay ang highway. Ito mga suki, ang ating tatlong sapatos na i-unbox na wala ng box. Ang unboxing without box. Ito po silang sapatos. Ito yung isa, Asics gel racket ang tawag. Ayan siya. Ayan. At ang pangalawa natin ay ang Reebok. Ito, Reebok the pump. Ayan, may pump siya. Panay mga pambabae. Ayan. Ayan siya. At ang pangatlo ay ang Asics gel. Ayan. Sobrang gaang nitong Asics gel na yan. Ayan. Pambabae rin. Ayan. Unahin natin tong Asics gel. Unahin natin tong Asics gel racket. Ito ay size 6.5. Ayan siya. Ito yung sole niya. Halo yung rubber at saka yung gum sole yun. Ayan siya. Nabili namin to ng 50% off. So ito yung original, yung price niya na nasa loob. Hindi ko alam kung kita nyo. Ayan. Nakuha namin ng 50%.
off to. Yan. Asics gel racket. Yan. Itong pangalawang sapatos naman na pump, ayan, maganda yung loob niya, magaang, tapos ayan o, kung nakikita niyo to, ayan, magandang panglakad at saka pang running. Ito yung pump niya, ayan, ayan, yung loob, magaang yung loob niya. Yung pag sinuot mo siya, may lace siya, pero ito yung ano niya, pwede mong hindi gamitan ng shoelace. Yan, diba? Yan siya. Ito yung sole niya, rubber. Nakuha rin namin to ng 50% off. Wala na yung tag price niya. At maganda sa mga mahilig mag-jogging at mag-walking ito. Reebok the pump. Ayan. Pero may pangalan siya dito. Hindi ko mabasa kung ano nakalagay. Yan o. Ganda, diba? Ito naman yung Asics gel. Yan. Makikita nyo yung gaang niya. Sobrang gaang. Maganda rin tong pang walking. Yan. Nakuha rin namin to ng 50% off. Yan. Oh. Ganda, di ba? Yan, yung mga mahihilig sa sapatos dyan na mga girlaloo. Ayan. Nabili namin lahat to ng 50% off, kaya wala na siyang mga box. Kaya unboxing without box. Tatlong sapatos. Yan. Po at ito na sila. Kukuha na natin ng picture ulit. Ayan. Ayan mga suki. Ikot natin. Ito naman yung pangalawang sapatos, Reebok. At may nakalagay siyang Ortolite. Parang pang therapy shoes. Ayan sa iyo. Makikita mo sa video yung and ito po yung outsole.
Ito naman yung pangatlo mga suki. Asics gel na pang babae. Ito yung back. At ito yung sole niya. Ayan. Yan yung pangatlong sapatos natin. So, ayan mga suki. Dito ko natatapusin itong unboxing natin na walang box na sapatos. At sana nagustuhan nyo. At susunod naman ay mag-unbox tayo ng panglalaki na sapatos. Kaya abang-abang lang kayo mga guys na mahilig sa basketball at sapatos. Susunod na natin to. So, see you on the next video. Please don't forget to like and subscribe at pakipindot na rin ng notification bell para updated kayo sa ating bagong video. See you on the next video. Bye!